Tuklasin at alamin ang mga nangyayari sa ating paligid, halika't ating alamin. Ang video na ito ay based lamang sa aking nalikom na kaalaman, at sariling pananaliksik tungkol sa topic na inyong mapapanood. Sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe at paki-hit na din ang bell icon, para updated kayo sa mga videos na aking i-upload. Sino nga ba ang hindi nakakakilala sa Filipino singer, at kauna-unahang nanalo sa reality talent competition na Pilipinas Got Talent noong 2010, si Jovet Lassen Baldivino. Si Jovet Baldivino ay nagmula sa isang mahirap na pamilya na nakatira sa Batangas. Ipinanganak siya kina Hilario at Cristeta Baldivino at nagkaroon ng apat na kapatid. Nagtitinda siya noon ng siomay sa palengke pagkatapos ng klase para masustentuhan ang kanyang pag-aaral at makatulong sa kanyang pamilya. Nagtapos si Baldivino ng degree sa Criminology sa Batangas State University. Gusto niyang maging abogado tulad ng kanyang ninong. Si Baldivino ay nagkaroon ng isang anak na babae sa kanyang kasintahang si Loris K. Bernilo. Matapos makipaghiwalay kay Bernilo, pumasok si Baldivino sa isang relasyon kay Charlotte Chavez na tumagal mula September 2015 hanggang July 2016. Nagkaroon sila ng isang anak na babae kung saan di na nakita ni Baldivino pagkatapos maghiwalay ang mag-asawa. At ang kasunod, ay nakipagtipan si Jovet kay Camille Ann Miguel. Kumakanta si Baldivino bilang panauhin sa mga birthday party. Noong 2010, sumali siya sa unang season ng multi-talent game show na Pilipinas Got Talent bilang isang mang-aawit, na may layuning gamitin ang premyong pera upang makatulong na mailigtas ang kanyang pamilya sa kahirapan. Noong panahong iyon, siya ay isang high school student, parehong walang trabaho ang kanyang mga magulang, at ang kanyang ama ay nagpapagaling mula sa tuberculosis. Nanalo siya sa grand final ng talent competition sa pamamagitan ng pagkanta at pag-cover ng Too Much Love Will Kill You ng Queen. Nang maglaon, tinawag siyang Promising Recording Performer Artist of the Year sa 2011 Box Office Entertainment Awards. Pagkatapos ng kanyang tagumpay sa Pilipinas Got Talent, nagpatuloy siya sa paglabas ng sarili niyang mga album. Ilan sa kanyang mga kanta ay Pusong Bato at Ika'y Mahal Pa Rin. Ang Pusong Bato ay orihinal na binuo at kinanta ni Rene De La Rosa at ng kanyang banda na Alon, na isinama bilang bahagi ng soundtrack para sa serye sa telebisyon ng ABS-CBN na Juan de la Cruz. Kabilang sa iba pang mga kanta na kanyang pinerform ay ang Faithfully ng Journey at Too Much Love Will Kill You. Ang kanyang huling pagpapakita sa telebisyon ay ang pagiging kalahok para sa Team for the Win sa November 28, 2022 na episode ng Family Feud ng GMA. Noong December 3, 2022, isinubod si Baldivino sa ospital ng Jesus of Nazareth sa Batangas City pagkatapos niyang makaranas ng hirap sa paghinga matapos magtanghal ng isang kanta sa isang Christmas party. Pagkatapos ay dumanas siya ng mahinang hemorrhagic stroke at na-comatose pagkatapos ng operasyon. Hindi na siya nagkamalay at kalaunan ay namatay dahil sa isang brain aneurysm noong December 9, 2022. Siya ay inilibing noong December 14 sa Paradise View Memorial Garden sa Rosario, Batangas. Siya ay 29 na taong gulang lamang noong namatay. Si Jovet Baldivino ay maituturing na isa sa pinakamagagaling na singer ng Pilipinas. Ikaw, isa ka ba sa nanghihinayang sa maagang pagpanaw ni Jovet?